Alam kong hindi nyo pa nakakalimutan ang taong minsan na nating hinahangaan na nagpabilib sa kanyang husky voice na tumatak sa buhay ng mga Pilipino sa makabagong henerasyon. Sa video na ito balikan natin ang nakakalungkot na sinapit sa buhay ni Jovit Baldivino at paano niya tinatago ang kanyang sakit at namatay sa murang edad. Si Jovit Baldivino ay isinilang noong October 16, 1993 sa Batangas. Siya ay lumaki sa isang simpleng pamilya at maagang namulat sa hirap ng buhay. Bago pa man siya sumikat, tumutulong siya sa pamilya sa pamamagitan ng pagtatrabaho sa iba't ibang paraan, kabilang na ang pagbebenta ng isda at pagtulong sa maliit negosyo ng kanyang pamilya. Noong 2010, sumali si Jovit sa unang season ng Pilipinas Got Talent. Doon ay labis niyang pinahanga ang mga hurado at manonood sa kanyang powerful voice, lalo na nang awitin niya ang kantang Too Much Love Will Kill You ng Queen. Sa kabila ng pagiging mahiyain at simpleng probinsyano, nanaig ang kanyang talento at siya ang itinanghal na kauna-unahang grand winner ng naturang kompetisyon. Dahil dito, agad siyang nakilala bilang Pilipinas Got Talent Season 1 grand winner. Pagkatapos ng kanyang panalo, agad na inilunsad ang kanyang debut album na Faithfully sa ilalim ng Star Records. Ngayon ay ang Star Music. Ilan sa kanyang mga kilalang awitin ay ang Faithfully, Too Much Love Will Kill You, Revival ng Pusong Bato at Ika'y Mahal Pa Rin. Naging matagumpay ang kanyang mga album at nakatanggap siya ng iba't ibang parangal sa larangan ng musika sa Pilipinas. Sa kabila ng kasikatan, hindi naiwasan ni Jovit ang ilang kontrobersya at mga personal na pagsubok. Naging bukas siya sa kanyang mga pinagdadaanan, kabilang na mga isyu sa relasyon at personal na buhay. Sa likod ng kanyang kasikatan, ang hindi alam ng lahat na si Jovit ay nagpapagaling muna sa hypertension o mataas na presyon ng dugo at may mga maintenance medicines na iniinom. Ayon sa opisyal na pahayag ng pamilya, sumunod siya sa payo ng doktor na magpahinga muna at huwag munang kumanta habang nagpapagaling. Sa kabila nito, pumayag siyang tumugtog sa isang Christmas party at kumanta ng ilang kanta. Doon ay nagkaproblema ang kanyang paghinga at pagka-gasping, kaya agad siyang isinugod sa ospital. Sa ospital, isang CT scan ang nagpakita na mayroon siyang blood clot sa utak na tinukoy bilang senyales ng brain aneurysm, isang malubhang kondisyon kung saan nanghihina ang brain vein wall at maaring pumutok. Siya ay sumailalim sa operasyon, ngunit hindi na siya nagamot muli at nananatiling comatose ng 5 araw bago pumanaw. Pumanaw siya noong December 9, 2022. Siya ay 29 anyos pa lamang. Marami ang nagulat at nalungkot sa kanyang mga tagahanga, lalo na sa kanyang kasamahan sa industriya sa kanyang biglaang pagpanaw. Marami ang nagbigay pugay sa kanya bilang isang inspirasyon, isang patunay na ang talento at determinasyon ay kayang magbago ng buhay, gaano man kahirap ang pinagmulan. Para sa ilan, siguro kung buhay pa si Jovit ngayon ay marami pa siyang napasaya at mas marami pa sana magagawa, lalo na sa music industry. Ikaw, anong hindi mo malilimutan kay Jovit Baldivino at alin bang kanta niya ang gusto mo? I-comment na yan sa ating comment section. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan na mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.